Jadi ada kanina lugar. Aji. Hindi, akasama ng mga bataan ya. Tabang nilalim mo niya. Sabi niyong kami. Sabi? Asan mo pa? Narito. Nandiyan na. Okay na nang mawala ng wakwak. Wala na yan. Ano to? Ang gira na to. Nawala lagi balbay dire. What? Aman na. Aman na. Yaw. Awas yang cing. Gini agawa mo. Awas yang.